It's time for DJ Rocky's Secret Files. Galit ako sa kabit, pero I ended up as the other woman. Itago mo na lang ako sa pangalang Maris. Bago ko ikwento ang kasalukuyang nangyayari sa buhay ko, kukwento ko muna kung paano nagsimula ang lahat. This is my secret file. Nagka-crush ako noon. I was 9 or 10 years old. Bata pa ako. And alam ko maraming magtataas ng kilay sa akin. Typical lang naman ako na batang 90s. Lahat ng laro, nilalaro ko rin dati. And may kapitbahay kami noon, sa kabilang bakod ng compound namin. Isang pamilyang may 4 na anak na lalaki. Hindi ko na sila papangalanan lahat. Pero itago na lang natin sa pangalang Rico, yung pangatlo sa 4 na magkakapatid. Siya yung pinaka-leader sa lahat ng mga bata dun sa street namin. Kahit totally binata na siya, that time. Elementary ako and high school naman siya. 6 years yung age gap namin. Ayun na nga, nagka-crush ako sa kanya. Sa kapapanood ko ng Meteor Garden, alam ko na yung salitang crush noon. Fast forward. Si Rico, dinidiskartehan ako ng pasimple. Kinikindatan ako. Kapag magmamaiba-taya, papatungan niya yung kamay ko. At a very young age, na-conscious ako sa mga ginagawa niya. Hanggang sa nangyari yung first kiss ko. I mean, first kiss namin. Nakakakilig. Kakaiba sa pakiramdam yung madampian yung labi mo ng labi ng taong gusto mo. Iniisip ko noon, ganun pala yung pakiramdam, no? Kaya pag si Dao Mingsi tsaka si Sunshine nagkikiss, kinikilig ako. 10 years old, may first kiss na ako. Tapos narinig ko pa yung kantang Tamis ng Unang Halik na kinakanta ng tita ko noon. Mas nakarelate ako. Ang harot ko, no? Nasabi ko nga noon, siya ang first love ko. Kasi siya ang first kiss ko. Ang saya lang. Pero si Rico rin ang first heartbreak ko. Nang makita ko siya na hinalikan yung best friend ko. Ang sakit, parang pinupunit yung puso ko noon. Pero binaliwala ko yun. Kasi gusto ko siya. Kaya nagpatuloy lang ako. Walang ibang nakakaalam na kami. Pag nasa labas kami, parang wala lang. Tipikal na magkapit-bahay na nakikipaglaro sa isa't isa. And then one time, nakita ko sila uli at yun, hindi ko na siya pinansin after nun. Fast forward, lumipat na sila. Hindi ko naman alam kung anong dahilan back then. Nalungkot ako syempre kasi hindi ko na siya nakita after nun. So present time, I'm working as an officer sa isang kilalang company. I also have a partner, live-in partner for almost 9 years. Wala pa kaming baby because I have PCOS. Okay naman kami ng partner ko. Until on our 7th year, nag-start maging toxic yung relationship namin. He cheated on me with a person that is close to me. Actually, closest. I will not mention it. So from a person na niloko, nasira yung trust, dumating sa point na napapagod na ako. But kahit papaano na-overcome naman namin. But dumating kami sa sitwasyong ayoko na, napapagod na ako. Kaso ayaw naman niyang makipag-iwalay. Wala na yung kilig, excitement, and ang toxic. Then October 2020, while browsing sa Facebook, may notification, friend request from a guy I never imagined na kukontakin ako. It was Rico. After 18 years and through social media, nahanap niya ako. Parang tumalon yung puso ko. Sabi ko sa sarili ko, oh himala, nagparamdam tong kumag na to. Naka-private kasi ang FB ko. Hindi ako maa-add kung wala kaming common friend. Nagdalawang isip pa ako bago ko in-accept. Sabi ko naman, sige na nga, carry lang naman. So nung in-accept ko na siya, nag-message agad ang mokong. Sabi niya, hoy, sagot ko, uy, kumusta? Gumanda ka, pero katawan mo, same pa rin. Tukso niya sa akin. Himala, nagparamdam ka. Sa bagay, mag-uundas na, kaya ka nagparamdam.
1 week bago mag-undas and ilang araw bago ang birthday ko. Sabi niya yun sa akin. Kumustahan, chikahan ng ilang oras, binalikan ng mga nakaraan. Ilang oras din tumagal yun. Inistalk ko siya habang magka-chat kami. May asawa na pala siya at may 2 anak na. Di naman ako nag-assume agad na kaya niya ako kinontak. Dahil may gusto uli siya sa akin, knowing na may pamilya na siya. So tinapos ko na yung convo namin that day. The following day, nagchat-chat pa rin siya, nangungumusta. Sabi pa niya, baka raw ma-fall ako. Sabi ko, hoy kapal mo, gagawin mo pa akong kabit ha. Galit na nga ako sa mga kabit dahil sa tatay ko, tapos gagawin mo sa akin yun. Baliw ka ba? Tapos sabi niya, kaya nga wag kang mafo-fall, basta kahit anong sabihin ko sa'yo, wag mong seseryosohin ha. Mahal ko pamilya ko. Sabi ko, di good. Sa isip ko, matino siyang asawa at ama. The way na ikwento niya ang mga anak niya, makikita mong mabuting tao siya. Fast forward, tumagal at dumaan ang mga araw. Nag-confess siya sa akin. Na-fall daw siya. Ilang beses kong sinabi sa kanya, baliw ka ba? Sabi mo, walang mapufall, tsaka may anak at asawa ka. Gagawin mo kong kabit, oy. Pero sabi niya, mahal na mahal niya raw ako. Ngayon lang daw siya naging masaya uli. Bakit kasi sa loob ng halos 2 dekada, ngayon lang kami uli nagkita? Hindi raw sila kasal. Sabi ko, kahit na. Magiging pangalawa pa rin ako. Not realizing na may partner din ako. Nagmakaawa siya sa akin. So, since naramdaman ko yung kilig pag magka-chat kami at magkausap kami sa phone, sabi ko, sasakyan ko na lang to. Ayoko maging kabit, no? Pero, sinakyan ko pa rin. Nasa malayong lugar kasi nag-work yung partner ko that time. Naging kami, November 18. Tumagal yung relasyon namin ng 3 months kahit na nahuli na kami ng asawa niya dahil nakita sa cellphone niya yung ibang convo namin. Nagpatuloy pa rin kami. Ilang beses na kami halos maghiwalay. Kaso ayun, pinili pa rin namin na ipagpatuloy. Ilang beses namin napag-usapan yung mga intimate na bagay. And we plan to do it. Pero siguro, will ni Lord na hindi siya matuloy-tuloy. After 3 attempts, either may changes of plans or unang plano namin, yun yung first time na nahuli siya ng asawa niya. So, nagkikita na lang kami ng patago. Halik at yakap lang ang naibibigay ko sa kanya. Madalas pag nagkikita kami, pinapasalubungan niya ako. Natutuwa ako kasi kahit kami na, nililigawan niya pa rin ako. Nagplano kami. Mag-a-abroad siya at isasama niya ako sa employer niya. Para magkasama kami dun. Iisang bubong. Parang mag-asawa. Wala nang bawal. So dumating siya sa point na nakipag-iwalay siya sa asawa na. Gusto niya akong itanan. Sabi ko sa kanya, pag-isipan niya munang maigi kasi may 2 siyang anak. Yun yung ilang beses na sinabi ko sa kanya. Pero ang totoo, mahal ko siya pero hindi ko kayang iwan yung partner ko. I was too greedy to keep my partner with me while I'm starting to be deeply in love with some other guy. Fast forward, nagkabalikan sila ng asawa niya. Pero tuloy pa rin kami. Pero hindi na tulad ng dati. Biglang may lamig factor na. Bihira na yung communication namin. May nangyari sa work niya. And since hindi siya nakakapag-text sa akin pag nasa bahay siya, naghintay ako. Sobra yung anxieties ko noon. Palagay ko nga'y depress ako kasi wala talagang paramdam eh. Feeling ko ginost ako. Until this day, bigla siyang nag-text. Sabi niya tawag ako. Ako naman nagmadali. Pagtawag ko, nag-ring ng matagal. Hanggang sa may sumagot. Di mo na ako nagsalita. Nang biglang may nag-hello na babae. Yun yung first time na narinig ko yung boses ng asawa niya. Binaba ko agad. Pero bago ko binaba yun, minura ako at lahat ng masasakit na salita nasabi na niya. Alam ko naman yun. And expected ko naman yun simula pa lang. Galit ako sa kabit pero I ended up as the other woman. Ay, nag-text siya. I'm sorry, tapusin na natin kung anong meron tayo. Ingat ka na lang palagi. Yan ang huling message niya sa akin. Almost 1 hour bago ako nag-reply. Hindi ko pinapatulan yung text ng asawa niya. Sabi ko na lang, thank you, with a smiley face.
Sabi ko, bahala na kung asawa niya makabasa. Basta para sa akin yung thank you na yun. Thank you for the closure. Thank you sa love. Thank you sa pain. Thank you kasi iniisip ko pa rin, pinoprotektahan niya pa rin yung ako. Pinoprotektahan niya ako hanggang sa huli. Dahil ibang identity ang pagkakakilala sa akin ng asawa niya. Buti na lang talaga at walang nangyari sa amin. Kung hindi, baka mas lalong masakit yun. Aaminin ko, masakit. Nasaktan ako. At nasasaktan ako habang naiisip ko yung mga panahong na in love uli ako. Pero ganun talaga. Turiko, hindi ako nagsisisi na bumalik ka sa buhay ko. Nagulo mo man ang mundo ko. Masaya ako dahil naramdaman ko yung pagmamahal mo. Nagmahal lang tayo sa maling panahon. Thank you and goodbye. Muli, ako si Maurice at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.